Yes. Come on, Sino. Come on. Grabe, ang lamig na ng tubig. Ang lamig ng tubig. Oh, go on, go on, go on. Ang nakataas. Oo. Hindi madulas? Hindi naman. Sarap ka na. Yes po. Dito na, dito na, dito na. Madi, huwag kang sisay mo, Daddy. Ito pa kang pante. Huwag mo na kasi pakialaman. Alin daw? Ang cellphone, mahulog ba yun dyan? Lalo mo, mahulog ka magpinakialaman mo pa. Like Baby and God's creation. This was ano? Crystal clear. Galing. Thank you, Lord. Okay, may batang nag-i-enjoy. Yes. Wow. You like? Stella, you like? Huh? First time po dito siya nadalhin namin mag-bonding sa family. First time niyang ma-experience yung falls, yung ganito nature tripping. Kasi buong nung simula pinanganak siya is nasa pandemic pa tayo. So bira kami lumabas. Inayaan ko muna sila mag-enjoy. Lalo itong bunso ko. Yun, no? Wow! Kuya! Look, si Sela, oh. She's enjoying. Oh, yung isa ko lang anak takot sa tubig eh. So, sayang, hindi niya na-enjoy yung ganda ng ano, yung ganda ng nature, yung ng tubig, yung lamig. Kung sa ayaw pa magpahawak eh. Oh. Yes. Gusto mo yan? Ha? Yung isa naman, selfie siya, oh. Smile. Oh, pak. Oo, pak. Pak. Tumatawa si Carlos, oh. Mukhang nag-i-enjoy na tong mukhang nag-i-enjoy na tong bunso ko. Ayan, umupo na, oh. Yes. Hi. Hello. Enjoy ka na? Ha? Enjoy na siya eh. Sarap. Tara dito, tara. Tara na kayo dito. Picture na to, hindi to record baga to. Video? Oo, video. Okay. You like? Enjoy siya. Si Kuya, oh, gaya. Si Kuya natakot.
ah. Ah, wow. Malamig yung tubig. Pero pinagpapawisan ako. First time namin gumala na ano, buong pamilya. Ano first time ko, di ba? Yung simula ng pandemic, ngayon nakaano tayo. Yung ganitong gala, yung Kasi kung hindi namin gagawa. oh, Hanggang pillar lang pwede nila atas ng mga bata. Hanggang loob lang ng village. oh. Paglabas na ng village, bawal na. Oh, bawal kasi yung ano, Bawal na bata. Eh dito kasi, hindi pa namin masyadong strict. Saka, safe naman. namin, Safe namin. hindi namin, hindi kami sa highway. Hindi kami sa main road. Sa ano kami loob ng barangay. Sa loob ng barangay, tapos safe yung lugar. Yes, walang bus, walang truck. Walang, may mga motor, tapos may mga kotse, pero sobrang bihira lang. So, ayun. Kaya nailabas ko. Aksidente ko lang, ano, parang, ano ba? Accidentally ko lang to nakitang falls na to sa online, tsaka dun sa Google Maps. Kasi, nagpaplano ko ng route ko para magbike. Tapos nakita ko to, sabi ko, puntahan natin. Wala din kayo pagsisisi, ang ganda eh. Diba? Malamig yung tubig ko rin. Malamig. Ano ba? Ate, tingnan mo dati. Saan? Nag-enjoy. Sa aming ano, sa aming apat. Parang mas nag-enjoy si Bunso. Ayan oh. Kasi, matakotin. Ang isa kasi takot eh. Takot sa tubig. Pwede nga na ako Oh, oh, oh. Feel na feel niya eh. Ay, Sena. You're so brave. Yun oh, may nag-enjoy oh. Ah, oh, yung dalawa oh, nag-enjoy na siya oh. Itong isa. Itong isa. Oh, ano. Yes. Lamig ka na? What's up, guys? What's up? You like? Ay, grabe naman talaga yan. Oh, nasaan ka dati? Ang tubig. Woo! Grabe. Woo! Sarap. Hello. Mamayang alas 12 pa naman yung pasok ko sa trabaho. Malas na sila. Alas 8 pa lang eh. Magpasok din na mga tayo. May pasok din yung anak ko sa school mamaya. Alauna. So, ito kasing lakad namin na to, biglaan lang. Bigla ko lang siya nakita na nagpaplano ko ng route. So, sabi ko tara, gala tayo. Ginastos lang namin dito sa pagkain. 200 pesos. Tapos, yun lang. Tapos yung 70 pesos na entrance fee dun sa taas. Yun lang. Hi! Hello! Ah, Ano lang, diet ko. okay lang. Ito si Sir, siya yung nagbabantay dito sa falls. And swerte lang kami dito kasi kami yung pinakauna ngayong umaga. Walang masyadong tao. Lagi.
Saba, tingnan natin. Trip yan. One more. Show it, daddy. Come on, one more. Look kuya. Diyan na. One more. Oo. Ala. Dami na lang. Daming alam. Oo. Dami na lang yung batang. Kaya kayo dyan, mas maganda yung ganitong mga biglaang lakad kasi yung walang plano kasi natutuloy. Usually kasi yung mga pinaplano namin, di natutuloy eh. So ito, biglaan lang talaga, tapos malapit lang naman sa bahay. So tinuloy na namin yung, kasi nakita ko lang siya nung isang araw eh. Sabi ko tara doon tayo maggala. Pasok ng anak ko sa school alas 12. Nauna pa? Ay, launa. Sarap. Baka pa dun sa taas eh. Dun. Pupunta tayo dun mamaya. Check natin. Ito yung mga magagandang puntahan eh. Yung mga di pa na-explore masyado. Kunti pa lang yung nakakapunta. Kasi mararamdam mo talaga yung nature eh. Unlike doon sa madami na pumupunta, madami na rin yung minsan. Kasi di naman maiwasan ang daming basurang naiiwan eh. Pero talaga sobrang pa lang, baga fresh pa. Sarap. Ay. Di ko malubog yung GoPro kasi wala yung case. Nakalimutan. Hindi ko malubog yung GoPro. Walang case. Sayang. Mga plastic nila, di nila tinatapon ng maayos. Sana naman yung mga ibang taong pumupunta dito, tapon nyo naman na maayos yung plastic nyo. Sayang yung ganda ng lugar eh. Diba? May basurahan naman. Yan. Matuto naman kayong tumagtapon ng basura. Ganda-ganda ng lugar na to eh. Ayun si Lanlito. Shella! Hi! And paalam mo ko sa misis ko na kunang ko muna dito. Aray ko. Ito yung dadaanan natin. Ganda. Puro lumalabas sa bibig ko, maganda eh. Totoo naman kasi maganda talaga siya lugar. Sobrang ma-appreciate nyo pag napunta kayo dito. Saka yung mga dadaanan lang hawakan naman. Yeah. Hey boys. You know. Explore natin tong ibang part ng choice. Oh, that's majestic. Ang ganda. Wow. Yan o. Wow. Tapos puro punong kahoy oh. Wala kayong ibang maririnig dito, lagas-las ng tubig. Sarap.
Ang ganda. Majestic. Di tayo pwedeng wala, di pwedeng walang picture. Ano? Picture muna tayo. Ano ito? Photo shoot. Video. You know. Ganon. So, dadaan tayo dito para kuha tayo ng ibang scene. Salamat sa mga nag-maintain na itong lugar na to. Grabe ang galing nyo. Ang babait nyo. Wow. It's amazing, Lord. Thank you for this opportunity. Wow. Grabe ang linaw ng tubig, oh. Ganda. Wow. Ayan, balik na tayo dun sa tatlo. Ito yung magandang galaan. Yung nature. Kasi pag sa mall, mauubos pera mo eh. Kung may pera ka. Eh, tayong walang pera, dito lang tayo sa libre. O kaya, gagastos ka lang ng konti. Wala eh, may pamilya na tayo eh. Grabe. Amazing. Amazing. Sana hindi lang to yung yung last na puntahan namin na sa family, kasi busy na rin kami ng mag-asawa, hanap buhay para sa dalawang skipping. Sana maisama namin dito yung family din namin, both side, sa in-laws ko tapos sa parents ko, para makita nila yung ganda ng lugar. Madulas. So, ingat lang kayo dito kung maglalakad kasi madulas. So kailangan nyo lang tansyahin o kaya tingnan kung kakayanin ng paa nyo. Pag di kaya, wag ituloy para iwas disgrasya. Diba? So, balik muna ako dun sa tatlo. Enjoy ko muna yung time with them. Diba? Bakit? Ano na yan? Nilalamig na yan. Ikaw naman, ako naman magbantay. Tama. Ganito po magpatulog ng bata. Tulog na kami. Tama. Ayda. Papatulog ng bata sa pool. Ano? Uwi na tayo?
Tara na. Sige, mauna muna kayo. Ay mga tol, tapos na kaming maligo. Pumunta lang kami dito para maligo. Tapos na kami ng magsaya. So balik na kami kasi may pasok pa yung isa, yung panganay ko may pasok pa sa school. Yung mga pupunta dito, search nyo lang sa Google Maps, makikita nyo yung Nalalapat Falls sa Bula, Camarines Sur. Automatic na yan doon. Bibigyan kayo ng ng direction ni Google Maps. Masaya, masarap, malamig yung tubig. Relax kayo, sarap. So dito na lang, maraming salamat sa panunood. Subscribe and share and comment. Thank you very much. Bye. Parang ayaw na makyat. Grabe naman. Ito, okay pa to. Kayang-kaya pa to ng mga Matatanda. Meron kasi kaming Binantang Falls doon sa Patitinan. Makita nyo doon sa beach pala. Doon sa previous vlog namin mag-asawa. Kami tatlo lang. Grabe talaga yung paakyat doon. Pagod kami. At least ito may hagdan. Pauwi na. Mami, okay man yung yung falls? Tingin mo, Mami, babalik tayo? Yeah. Pag nag-yaya yung sila Ate Dap. Dahan-dahan lang. Yes. Yeah. Basta ako kasi Ayaw niya kasi na malamig sa tubig eh. hindi naman, I mean okay naman ako sa mga ganitong nature. Oo. Hindi mo kasi mga ganitong nature. Hindi ko lang alam kung gusto nila yung mga ganito. Ganitong trip. Yes. Mga ganitong trip. Plain lang, small lang, kita mo. Makikinig ka lang. Kaya may iba kang hahanapin sa view. Beach. Yes. Pagod, sabi ko. Wait lang. Napagod siya. Oh my God. Pairam ng energy. Kasi lang nga, hindi napapagod Nakasakay. Ay ko. Ano naman yung pababa? Nireklamo na yung asawa ko. Buti na lang pala ko talagang nagkarga kay Sela. Lapit naman na tayo. Yes. Stairway to heaven. Oh my gulay. Daddy, pabliga ako sa sa falls. Wait. Hindi ko rin pala madadala yung bike dito, Hindi. Kung tinuloy ko pala yung plano kong mag-bike papunta dito, hindi ko rin madadala dyan sa baba. Mababa siguro kaya, pero paakyat, Diyos mio. Yung bike mo. Ay, grabe. Pero pupuntahan ko pa rin to. Magbabike pa rin ako pupunta dito kasi maganda yung mga ahon. Diba? Yung spider. Huwag mo nga, yung spider. Naadaanan niya kasi. Tara. Sige na. Wow. Ay, grabe si Sela. Ayaw ng basa Ayaw malapitan ng basa. Dili na ako.